Permihan din, nagtaktal di buksit ko na, nabsog na kasi ba, niluto yung tinunong ako nga tilapia. Kapag Siyempre Oh. kitam ni. Diet ta gaminin kitam ni. Uray siya nakabutyog na kon. Diet ta tapos makabutan. Ayun na, para makabutan. Ayun na, meta. Oo Ayaw na eh. At Oh. shopping. Bakas di kayo basit. Ano mo na ko ata Rosil nga order ko ay ta. Ano ma? Sino nag-deliver tayo? Yung may damay niya pan. Wala ay. Niyadalatan. Bakit? Ano aja Shopee man? Ha? Ano aja Shopee? Ano data di kong kunakon kay? Ano aja yan? Oh. Tara eh. Ano ata nang? Diyan ka mo, tinagyan na tahan ko pa yung linaklupatan. Amon baga ato yun na. Shopee suna nagbaga. Ko nga rod, nakita ko nga rod ko ata ang picture na gano'n. Pipintas nga cellphone, tagi 59. Tag 59? 59 siya nga order ko. 59. Kitang taman? Oh, napintas nga rin tinagyan na Kitang ha. taman? 59 na to, iti Sige man, kitang tayo man nun yati kargana ro. Kamu ano pa peso day dyan? May samang karton. Pinagbayat ko pata. Sa cellphone na. Oh, nagado. Barbaring Sanga pulo ayun order ko jinti ko ka. Ngayon tati ka karga na to. Mo tayo tanagyan na. 59 di ko kasano ba di order kasi dahil 59 lang nakalaklak ako na no peso. Yung cellphone ko na da. Why? Baka mystery box data Ay kas dino kaya? Oo. Wan jak binasbasa na ate. Basta nakita ka nagpintas yung cellphone na dyan. Itam no ka, di description na, mga niya, di baga na dyan. Nainggan nyo na. Ano, dagiti ka karganan? So, pa yan na ata. Nya mo dagito. Bay! Ano nun tanong? Tata dagiti oy. Ano dito yun eh? Holding stand. Oo. Ne? Earphone? Nyek. Ano dagiti oy? Uy, nandarilo na. Hello. Luna. Nagmayat mo. Kasyo. Mga kanya mata na. Dakil pang lalaki ato kinaapan. Ano dito yun eh? Ano dito oy? Siguro ta. Kinaapan ko ato yun. Ano dito oy? Ni, Microphone stand. Ne? At ka di microphone mo. Damo microphone di Ay, pagkanta pang anta. natin eh, pang cellphone. Ay cellphone? nakatulong Di ko ba yan? tayo kargana. Kargano. Ayaw ko na yun. Ano dito oy? Cable. Ano pa yato? Pitaka? Win. O, kanya katad. Kanya maran? Win. Hindi, dapat tikwa na eh. Ay, silaw tikwa. Silaw na eh. Power bank. Ano na na? Cord. Protector. Nagadumagaan di karkargana na eh. Marami na to eh. Face mask? Bayaw na yun, waterproof Oh. case tikwa. Ayun na nga na, dahil cellphone ata. Ate, Papel. papel naman kayam na eh. Nice cam lang araw. Ang tagayang Wala, cellphone na ay. papel. At ang magayan ti laminat ti papel. Kanya. Ngay? Ni. Dahil ito yung magkama tagi 59. Peso mo na eh. Dapat TikTok na. Yung papel, met. Hello? Hello, ako man.